Morning. Alis tayo. Bili tayo ng ulam. Wala kasi kaming ulam today, kaya bibili ako ng ulam. Pupunta ako sa Bato Market para bibili ng ulam. Gagwa pa may. Ha? Bigla raman ikabuok do. Sa baday ni si Jana na maday dadyo. Ay, sarang itong bitaka. Pero na ha. Mag-deliver sa aming water. $100, no? 25 each. So, daming tubig. Upat to dong. Darag bayad dong, oh.